Ay, diretso lang. Diretso lang yung tira. Hindi ko pa kinuha dito. Kinuha ko na lang dapat dito. Sumagot pa eh. Plus, 16 agad ah. Mukhang tira na. Lumabas. Dito. Break ko sana yung alas pala yun. Muntikan na. Dikit ko ya. Pag nakuha mo yan, pasok din ng puti. Wala pa rin ah. Wala rin tira. Ano sih?
lumakas na yung signal, wala namang nanonood. Meron akong napanood sa kwan eh. Yung sa TikTok daw, nag-live, walang isa. Nalanganin ah. Ay, 15. Nadali yung 15 ah. Ayan. Size 12. Wala nang tira. Wala, hindi maganda. Akala, oh well. Akala ko ibibigay nila yung isang, kasi kanina yung una-una, isang karton na pizza. Ngayon, apat yata yan, akala ko ibibigay nila eh. Oh, hindi ka na naman. Ilang tira. Hindi naman pwede, butas-butas na ito eh. Malayo naman dito kaya no? Pwede rito kaya? Mahina yung tira. Oops. 7. Ay, sumakto ah. Na-break sana oh. Wala na namang tira. Ano mo to? Sa'yo kuya. Ano yung nakita ko? Ano to? Ito na. Okay.
Mas. Nueve. Kinilang pa. Sakto sana yung Jess ah. Tumago. Wala na yung wala na yung mga taga-Subway kuya. Sayang yun. Ayun. Wala din. Wala din sa mode. Sakto sana yung isa. Hindi lang pumapasok kasi. Lagi ah. For the win. Parang zero yata. Ang lalabas sa Thailand. Zero sa K9 kuya. Malakas. Total 19 daw eh. 16. Oo, talagang malakas na. Wala nang tira. Baka dito yung mga ganitong tira. Natapat-tapat na yung mga kasama niya sa butas. Malakas talagang bebe. Bebe saka zero. Ayaw pa rin ah. Tapos tumago ulit. Para may pumasok na yan.
Hindi na. Tapos tumago ulit. Tumago ulit. Tumuntik na. Dahil mag-iingat. Ay, kundi lang. Ayaw pa rin. Break. Wala nang tira. Dalawa pa. May break. Yun lang. Tumago na naman ah. Kaya? Makaya ko kaya ito. Parang hindi ko pa kaya ng ganito eh. Ay, muntikan. Pahirap yung Eden na yun ah. Parang yun na naman yung tirada ng Thailand. Yes. Dumikit na. Dumikit. Tumago na, dumikit pa eh. Dugo yan ang pusa. Yan kuya. Baka nag-regla. Yan ang malaki. Maswerte din tong bilyaran na to. Ay, hindi. Dapat nilakasan ko. Tumago na dikit pa. Meron yata kuya. Ay, wala.
Ayaw, ayaw, ayaw. Sakto sana yung 4 ah. Oops. Parang 3 points lang. Stepping tayo. Sayang. Stop na kaya para kan? Para ma-break. Ay, 14. Nasabit. Dito na natutulog yung mga pusa ko ya, di ba? Kaya pala panay ang tumbok nila sa taas ng buong kan. Kasagsagan ng kan. Panay ang sigawan nila eh. Tumbok na tumbok siguro. Wala na yun eh. Pinag-ano sa kaya nila. Kasi kan mo daw eh. Ay, sumabit. Yung iba tinapon sa jarir eh. Iniwan doon. Nahan. Ayaw, ayaw, ayaw. Meron. Dikit na dikit ah. Tira kwan lang to. Oy. Hello?
May kasama pang kuwan ah. May kasama pang dalawa. Yan lang. Ngayon lang tumago na ulit. Dalawa na, sabi. Dalawa na yung kapalit niya eh. Yan lang. Bumalik ka. 9. Yan. Ay! Sakto sana yung 9. Nasabi? Nasabi? Doon kuya. Dito. Merong konti kuya. Hindi mo makakuha ng pan. Kaya? Tumago. Ay! Muntikan na. Muntikan na yung Jis. Yo, yo, yo. Eh! 14. May 1 million na nanonood ko. Viral. Tapos ang nanonood si Friend Bata ah. Ay, kumanto. Sakto lang yung pina. Wala na. Matras na yung nanonood. Walang highlights sabi siguro. Si anong magaling mo yun? Si Sukal ko ya. Bukal? Jenis Bukal? Hey! Jenis Bukal lang yan. Pasok yata pa mga 14 ko yan. English. Ano yan. Sabit mo na yung kan. Ay, hindi nadali ah. Tapos tumapat. Sakto ah. Kaya naman maraming
Oh no. Dito ka kaya na? Umapak pa dito sa... Ay, ganda sana yung bitaw ah. Nag-aabang na yung 14. Sakto sana eh. Ayun. Pinulang. Asok. Doon kaya. Tagal na. Pasok yata. Kaya lang dumikit. Hindi naman pwede tirahin yung kinisay. Nung nag-live ako minsan, sabi, may nag-comment, saan lugar yan? Sabi niya eh. Pero English. Sabi ko, hindi ko nasagot. I'm here in Pulan. Sabi niya, akala ko Pulan. Pulan pala. Medyo matagal-tagal pa yan kuya. Lumit na gitna pa eh. Ayun. Hindi ka na. Puro banda sa akin ah. Nabitin yata. Lumampas na. Ayun, lumapit. Ano yan? Paano ang titirahin niya? Ay, pinahirapan pa. 1942 na table. Gumugulong-gulong ka eh. Hinto na sana dito, gumulong ka doon.
Sumobra yata. Sumobra ha. Pero mahina ako sa mga ganitong tira eh. Ito na silipin. Ayos yung laban na yun ah. Buwan na lang ang ilaw. Kaya lang eh. Saka lang makikita yan. Saka lang. Kailangan mo practice ng dito yung mabanda. Pagkaya niya sa Philippines. Wala na yung pagkaya dito ng Philippines. Wala na kuya. Grabe ang tao niya. Legend talaga yun. Alam na lang yung mga ganda. Ayo ah. Kala ko titiran. Ngayon gumanda na yung upuan ng matanda. Pinatayas naman. Maganda na sana yung mga higa-higaan niya dyan. Upuan eh. 60 plus na ba? Yung mga senior citizen sa atin, kumakanta na eh. Walang tira. Nasaan kaya ngayon siya? Siguro lang. Yung kwan ko Karasaki. Magaling din yun eh. Magaling din tumumbok dati. Wow. Dito lang ako natuto eh. Hindi ka na. Yes.
Walang tira. Tayo. Dose. May kwantong lamesa na to eh. Wow. 9. Catorce. Okay, hindi oh. Hello po ah. Hindi pa gumalaw eh. Hindi mo lang na Yun. Tinalo ako. Yes. Pag ganun siya eh. Swak. Hindi pa lumampas. simple. Wala na kasing mag-sponsor eh. Kursi. Iba yung tira. Ay, sinugi na. Doon lang.
Sumunod. Sumunod pa. Ang layo ah. Wala na sanang tira eh. Dahil, Kala ko hindi papasok kasi malayo na eh. Dito na tumama tapos dito umuwi. May kantong net table na to eh. Eh, 7, 7-5. Hebat sana yung bus eh. Pwede. 5. Ay, marami sila. Walang tira. Stop na lang yun. Ay, tinurak punti ah. Ay, hindi maganda yung tama doon ah. 5. Ocho. Wala na naman ah. Ang layo ah. oh, very good. Overtime, tanong? Tayo. Overtime?
Ah, going vacation? Oh. How many days? How many days? 70 days. Ah. Last time every day, ah? Every day? Every day game, ah? Ma. Only Hina and the hungry, ah? After you're going, no. Okay. Enjoy, enjoy. Kahirap yung uno niya. Marami nang pinasabi. Hindi. Ay, sumabi nga. Ba't ko yan? Yung uno ko yan? Uno. Oo. Pinatamaan sa likod sa. Di ba yung pictus eh, sabi ko. Akala ko, pictusan mo lang. Pero malayo naman yung pictus, sabi. Pinakuan ko sa boss, wala na. Tago na naman eh. Walang magandang tira. Sarili. Nagsarili. Wala. Tumalon tapos pumasok dun sa... Parang bird shot lang yun ah. Tumalon. Tumago ah. Araw, nabitin. Sok, yun.
Dumiretso. Ano? Wait. Waze. Meow meow. Quatro. Yes. Muntikan na. Muntikan pa yung Webes. Walang tira. Ayo. Yun. Torsa. Ano ba na pinaan? Sok. Dito ko yan. Baseball ko yan. 16, di ba? 16. Yan, di ba? Sumabit pa.
umabot. 14. Wala pa rin. Pero mahirap naman yung tira na to. Wag. Umabol pa. Trece. Hindi. 13. Ay, hinarang. Wala pang tira. Hindi ko ba yung ano. 14. Ang sulit ka ay
Ito naman. Oy, malo. Doze não. Hindi naman kasi pwedeng bumili yung bulan kasi 12. So, I'm the guy. What?
Sige na po. Ano? Okay. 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 Alas 10 po. Okay.